welcome back guys sa channel. For today's video, mag-unbox tayo ng binili nating case ng drone para sa Mini 2. Nabili ko siya sa Lazada ng 2,379. Titingnan natin kung maganda yung quality nitong binili ko. Kasi bumili ko kasi nga para mas secure yung drone natin. Mahirap kasi pagka yung bag lang yung ginagamit ko, kailangan mo pang mahirap mag-assemble. Kaya pagka may case ka, nakalatag lang din yung mga kailangan mo, kuha ka na lang, tapos salpak palipad, ganun lang. So samahan nyo kayo, unbox natin. So ito nga, kulay pula yung dumating, black yung in-order ko. Pero mukhang okay naman yung pula. Mukhang malinis din naman tingnan. So, ilagay natin yung controller. Ayun, fit naman siya sa case. Sunod natin tong drone. Ayan, sakto lang. Then yung charging hub. So, pwede na natin ilagay yung battery ng na nakalabas, or may separate natin yung mga battery. Ito rin yung nagustuhan ko dito sa case na to parang naka-separate yung tatlong battery niya. May slot para paglagyan talaga ng battery. Kasi pag full charge na, 'di ba, kadalasan tinatanggal natin sa charging hub para hindi masira o ma-bloated yung battery. Pero sabi nila dun sa bagong update ng DJI, pag na full na, okay lang kahit di mo natanggalin. Pero mas maganda pa rin sa akin, para sa akin, kung tinatanggal yung battery, kung hindi gagamitin. Then next, yung mga accessories, yung mga spare parts. Spare parts, yung mga extrang tornilyo, ganyan. So maganda yung case na to. Mura lang siya sa Lazada. Sa online kasi, sa ibang store kasi nakikita ko sa 3,000 plus siya. Pero nakita ko sa Lazada 2,300. Overseas nga lang. Galing pa siya ng China. Ewan ko kung talagang totoong China ba nanggagaling yung mga nandun sa nakikita natin sa Lazada.
Yan, fit naman yun sa battery. Ito nga sa charging hub nga lang medyo nakaangat pero pwede naman pala siyang itulak pababa. Ayun, okay na. So yun nga po, dumating nga yung itong case. Yung kulay na gusto ko hindi nila naipadala kasi black yung in-order ko tapos ang dumating ay red. So red yung dumating. So para sa seller bibigyan ko lang siguro sila ng 4. Pero maganda naman yung item, yung case. Fit naman dun sa drone. Mukhang maganda yung quality. So hanggang dito na lang yung video at sa susunod na lang namin na video. Sana abangan nyo. Salamat!